Good afternoon guys, this is Jen. Welcome back to my channel, and for today's video, i-unboxing ko lang muna to kasi last time na order ko is hindi ko na unboxing siya. And this is from Shopee, the BREEZEMNL. So, nung first ano ko kasi hindi ko siya nagawa ng unboxing. And then, actually last December 18 dumating yun, yes, hindi ko nagawa. So, ngayon ko lang ulit. Kasi medyo excited ako that time and medyo parang sobrang excited ko eh. Diretso inom ko na lang siya, parang tipong gano'n. So, this time is, I'm gonna do that unboxing. So, before that, intro muna. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. And teka nga pala, disclaimer lang po, hindi ko ako sponsor ng kahit any brand of or this brand. I just made this video para for my own reviews and for my own experience din po, okay? So, wala pong mag-aano na ganyan-ganyan. Huwag niyo akong ibabash. So, excited tayo at saka medyo tamad tayong tumayo kasi yung gunting nasa sila. Kaya ayoko nang kuhin, ayoko nang tumayo. Kasi baka pag tumayo ako dito, mawalan ako ng gana. Ganun ako kamuli. Kaya naman ang magic kamay natin. Gamitin natin ang kamay. Kaya nga pabiligin ng kamay para gamitin, di ba? Alam mo, ito lang gusto ko talaga sa sa BREEZEMNL. Well pa yung mga products nila. The last time ganito rin yun. Hirap na hirap din ako yung pagbukas. So, ayan, nakabubble wrap siya. And, so, gagawin ko pa nga ng reviews eh. I-send ko mamaya sa Shopee. Yan. Oh my god, what is this? It's not good. Wow! 4 strip. Ito yung previous nila sa akin. Okay. The last time kasi is, ito. Kasi yung previous nila sa akin is Girl Boss Powder Tint. Sexy. Ayan po siya. I-ano ko na lang yung, picture niya dito. Mamaya. Kasi, ito nga. Ito siya. Okay. Ito yung previous ko. Thank you talaga. Thank you so much. Kasi, kahit hindi ako mahilig sa lip tint, kaya may lip tint ako. Kayo lang ang nagbigay sa kanya. Thank you. Pa-previous nila na bonggang-bongga. So, excited na ba kayo kung ano itong nasa box nito? Excited kayo? Excited din eh. Yung last time, sobrang excited eh. So, ginawan ko siya ng challenge last time since December 18. Ginawan ko siya ng challenge ko talaga for myself na para siguro napapansin nyo magulo ang buhok ko. Char, hindi po yun. Aside sa magulong buhok ko, I'm always like this. I'm so messy. So, yun nga. Paano ko pa sasabihin? Kasi sobrang excited ko nang malaman. Sige, hindi ko napapataggalin. Yung in-unbox po natin is eto po. Ayan. Teka lang. Post ko muna kasi gagawa ko ng thumbnail. So, ayun na. Tapos na tayo sa thumbnail natin for this unboxing. And for my 20 days challenge, actually it's not a 20. Hindi ko napapaabuti ng 20-day challenge. Kasi, December 18 dumating ang first package ko, which is the GLUTALIPO juice and the GLUTALIPO premium milk tea. This two is ang unang dumating. Hindi ko nagpapakita yung isang box ng milk tea kasi nasa cabinet and wala na rin laman. So, ito rin wala nang laman. So, hindi ko nga siya nagawa ng kung ano yung issue. Pero, may mga videos ako na from day 1 to day 7 na. So, ayun na. Lalagyan muna natin ng konting mainit na tubig para ma-mix lang yung ano niya. Green color siya. Ayan, green color. Nagtitimpla ko ng itong gluta juice at saka milk tea. Noong December 18, ang ginawa akong pagtitimpla is itong juice lang muna yung tinry ko. And then, isang beses lang siya per day. Sa loob ng isang araw. Yung 18 ng gabi is juice lang yung ininom ko. On the next day, 19 morning, is tinry ko siyang inumin. Kasi nga,
medyo natakam ako sa lansa ng milk tea. Teka lang, maingay. So yun, maingay si Nigel, yung alagang ko. So natakam ako sa milk tea, kaya tinimpla ko siya sa malamig muna. Malamig siya. Talagang, kasi natakam ako. Miss ko na talaga yung ganito. So, ilang months din ako nakatipid ng milk tea. So, last time pa yata yung last tikim ko ng milk tea. So, yun. Sa excite ko, pinipit ko sa malamig na tubig, sa baso. So, ito, ipapakita ko na lang sa inyo. So, yun. Nakita niyo yung pagkitimpla ko ng GLUTALIPO milk tea. And, so, ayun. Makalipas yung dalawa. Teka na, ako po may kopya ako dito naman. Diary ko siya. From day 1 to day, day 8. Sige, day 8. Yan. Ginawa ko talaga siyang diary. Ginawan ko siya ng diary. Ayan. December 8 at 5 p.m. ako start na inom ng juice. Yun yung juice ang nag-write ko. And sa day 1 ko nun, 5 p.m. ko siya, 5 p.m. ko siyang ininom. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. Around 12 midnight and 1 o'clock in the morning na dapat ako magpupupo. Pero, eto based on my own experience to, hindi ako napupo. Kaya, hindi ko alam. Basta 12 midnight o 1 o'clock hindi ako napupo. And 6 a.m. in the morning. Doon. Hindi pala 6 a.m. Actually, 4 may dumating. Kung daming extra dito sa vlog ko na to. So, 5 o'clock pala. So, yun. 5 in the morning pa lang po is parang binabak ko na po yung tiyan ko. Under renovation po yung tiyan ko talaga. Natawa si Nigel. So, yun po talaga. Promise and honest review po. Yun po talaga yung naramdaman ko. Parang binabak ko yung tiyan ko. And parang under renovation yung tiyan ko. Talagang parang may mga tao dun sa loob na nagtatrabaho na tinatanggal, ginagano, kinakaskas talaga, tinatanggal, pinapala, lahat na ng klaseng mga construction worker nasa loob ng tiyan ko. 6 a.m. ayun na po, napag-jobs na po ako. And then, syempre, pasintabi nga lang po pala sa mga kumakain dyan. Kung nandidiri kayo sa mga ganong usapan, scroll up mo na. Huwag ka na dito. So, yon 6 a.m. napag-jobs ako. And, nung, syempre ako nga, medyo napaka-observer ko talaga sa mga especially sa mga products na pinagagamit ko sa mga pinag-aano ko. And, this is the third time kong gumamit pala ng mga diet tea. Ayun. Kasi yung una kong ginamit is, the first is the bigger light tea, and the second one is the Cancunis. I don't know if tama yung pag-pronunciation ko. Cancunis or Cancunis. So, hindi na ako masasalita about them. Pero, sa gluta ako medyo feel at ease. So, anyway, to make the story short, that time, 6 a.m., tinignan ko, pinlashlight ko yung cellphone ko, tinignan ko, sinilip kong ganun. Tapos, lahat na yata ng kinain ko ng na yun, nung day 1 ko na yun, ibig sabihin, December 18 ng umaga hanggang naggabi, lahat na yata na kinain ko nun, nailabas na po, promise. And, then ito na,
Second poops ko po is 9 a.m. in the morning. 9 a.m. na yun, akala ko, kasi may lalabas po. Totoo pala po talaga yung sinasabi nila na may lalabas sa'yo na parang hindi mo mamamalayan. Na akala mo simpleng utot lang, pero hindi po. Talagang meron, nakakahiyaman namin nangyari po talaga sa akin, promise. And buti na nga lang, eksakto, nandito ako sa loob ng kwarto at wala ako sa wala ako din sa labas or wala akong trabaho dun sa labas. Andito lang ako sa bahay ng boss ko. So, sa kwarto lang namin that time. So, yun. Siya? Sa pangalawang pubo ko is yung mga malagkit na siya na parang jelly siya na parang basta malapot po siya, pero kiramdam ko yung puyata po talaga yung mataba-taba ko sa katawan. So, yun. Day 2. Sa day 2 ko naman is 4 times akong napupo. 4 times akong nagpupo. 8 p.m., 10 p.m., 12 midnight, and 6 a.m. Actually, itong 6 a.m. na is on day 3. Parang day 3 ko na. So, sa day 3 ko naman, 3 beses ako nagpupo. 8 a.m., 12 noon, at saka 4 p.m. Nakalista po talaga yun. Ayan, nakalista sa notebook ko. Day 4 ko, ito ang pinagtataka ko. Kasi sa day 4 ko, beses lang. 12 midnight, 6 a.m., 9 a.m. Like, doon sa parang sa first day ko, 6 a.m. and 9 a.m. Parang magparehas lang sila. Day 4 ko. Yung day 5 ko naman is 10 a.m., 1 p.m., and 4 p.m. And 8 p.m., 11 p.m., and 12 midnight. Ang day 5 ko po, ang nakakapagtaka talaga kasi sobrang dami. Hindi ko alam kung sa kinain ko or sa kalamansi. Basta 10 a.m., 1 p.m., 4 p.m., 8 p.m., 11 p.m., 12 midnight po yung pupo ko nito. Day 5 ko. Ang kinain ko lang naman po is corned beef sandwich, guys. Tapos yung lunch ko is chicken afritada. Yung dinner ko, oatmeal and chicken casino with juice. Yun lang naman po, pero hindi ko alam. Tapos yung day 4 ko naman na pagkain is corned beef sandwich yun lang. Paulit-ulit lang po yun. Tapos, nagtaka ako sa day 5. Sabi ko, hindi kayo to, baka na diarrhea na ako siya. Then, sa day 6 ko, which is December 23, which on Christmas, 6 times din akong nagpupo. 2 a.m., 6 a.m., 9 a.m., 7 p.m., 9 p.m., and 12 midnight. So, aminado ko. Pwede ko na naman ako. So, yun. Day 7, day December 24. Hindi ko na maalala. Wala siya sa diary ko. Wala siya sa diary. Pasensya na susulat ko para kanilig ng manok. So, ayun. Day 8, December 25. 3 times lang ako napupo dito. 26, ganun din 3 times. Hindi ko na maaalala yung oras. December 10, which was yesterday, last night. 5, 12 a.m., 3 a.m., 6 a.m., 12 noon, 2 p.m. Tapos, and today is December 28. Ayun na. Kanina umaga pa lang na magpupo na po. So, yun, tapos na tayo ng pagbabasa ng diary ko ng GLUTALIPO. Ayusin GLUTALIPO. Ito, unahin ko muna is the GLUTALIPO truth. Alam, hindi ko po talaga dapat gawan to ng video. Pero since nag-unboxing na rin tayo, why not na gumawa na lang ng reviews and kung talagang effective po ba.
Actually, ang GLUTALIPO D2 is contains of glutathione, lemon, collagen, leucemia, ampalaya, balunggay, barley-grass, rapeseed extract, mangosteen, goji berry, and L-carnitine. And lang po, this is no approved therapeutic claims. So, ito reviews na to para lang sa inyo na para may konting knowledge kayo na kung ano ba ang GLUTALIPO. And this is for my own experience and for my own observation. So, wala akong pake. So, ito ba? Sino bang pwede yung GLUTALIPO brand na to? Nakalagay kasi dito is nakalagay dito sa cautions niya. For adults use only. Not recommended but for children, pregnant, and lactating moms. First time users may experience interest and bowel disease. Yun po siya. So, kung hindi mo naiintindihan sa hindi po siya pwede inumin ng mga nasa siguro 18 pababa. Kaya bawal siya sa mga buntis at sa mga nagpapasusong nanay. Ayan. So, and nakalagay din dito na kung first time mong uminom nito, kung unang beses mong makainom nito, syempre, makakaranas ka talaga ng mayat-mayat kung kanang kabalik-balik na sila. Sana all lumabas. So, ano? Kung nagpapagalin, and ito yung juice, okay? Sa juice, ito naman ang favorite sa lahat. Ang GLUTALIPO D2. Paano sa kusina sila na ingredients? Ito sa kusina mo. Glutathione, L-carnitine, collagen, winter melon, green tea, rosina, kombucha, moringa, rose hip, rapeseed extract, mangosteen, goji berry, barley. Almost the same lang sa juice. And precautions sa adults, pero parasan sila. Bawal ang GLUTALIPO sa mga bata, nagpapasusunod na ang tigit sa lahat ng mga buntis. Glutathione and L-carnitine. Glutathione is a whitening and the L-carnitine is glutathione. So, doon. Sige lang siya. Ganun lang. Kasi dalawa, walang tulak na bigyan. Parehas silang masay. At itong juice, sinipit ko siya. Sinipit ako siya dito sa button. Ang advisable kasi na pagpipinta nito is 120 to 150 of hot or cold water. And that time, pinigto ko siya dito. Dito lang siya. Dito, itong sanan to. Dito lang siya. Yung nilagyan ko siya ng liit, inunaw ko muna kasi siya sa mainit na tubig para ano niya. Parang lumot-lumot. Pinigto ko siya dito. And nilagyan ko siya ng ice. Ano siya dito? Yung hindi ka siya matulog dito sa kulit. Ito dito. Nung pag-inom ko sa kanya is matamis pa rin. Sobrang tamis niya po. Bawal sa diabetes. Diabetes ko dito sa pag-inom. Kasi sobrang tamis. Kaya dito talaga. Sobrang tamis. Ganun din. Iikot ko na siya sa malito na lang. Kasi baka pag anong hinuwala yung tamis naman niya. So, ganun malito na ako. Ano nga mga appropriate niya. At saka GLUTALIPO D2. Tomorrow morning, ilat na ito. Isang pupok na ito. Ito yung morning ko. Ito yung evening ko. Kasi, long days ko. Ang nakalagay pala dito is isang beses lang sa isang araw. Isang sachet lang ang nakalagay. Ayan. Pero kasi parang, sabi ko nga kanina, parang normal lang siya. Parang, hindi ko siya iniisip na as talagang diet tea or diet drinks. Ano, parang mga hindi coffee, mag-off ka, yung mag-juice ka, mag-milky ka. Parang pwede na guys. Ito sa morning, yan sa lang. Ito sa night time, yan sa morning. Hindi ako na nag-iulong. Tanggal lahat ng tanga at lahat ng so, yun. Yun ang nanong sa niya. Tugan ko siya hindi ko. Morning siya night time. Kasi parang ito gusto ko yung milk. So, yun lang naman. Gusto ko siya kasi okay yung lasa niya. Tapos, hindi ka nag-crave. Hindi mo napipil na. Maya-maya kang gustong kumain. Yung hindi ka nakaka-feel ng gutom. Yun. And then parang feeling mo laging puno yung tiyan kahit kata-drugs mo lang. Parang hindi pa lasa mo, hindi doon. Parang busog pa ako, ayaw kang kumain, wala akong gana kumain. Yung ganun. Hindi ka talaga nakaka-feel ng gutom. Yun lang. Kasi pag ginagawa ko rin, kapag or may times na nakaano ko ng gutom, is iniinom ko na lang po siya ng tubig ko. So, yun. So, tama na po siguro itong unboxing kasi ilalagay ko na rin dito yung before and after ko. December 18 to 27. Ayan. Lalagay ko na lang for just 1 week yata. 1 week and 3 days. Ayun. Before and after ko. Oh, may nakakaano na. Medyo nag-ano naman yung mukha ko.
for 1 week. Lalagay ko dito yung before and after. So, yun. And sa mga, ano pala, ayun pa pala, yung gustong pumayat na. Hindi ko naman sinabi na mag-relay kayo dito sa mga drinks na to, no. Hindi ko naman siya ano talaga, pero it will help din po kasi na para matulungan tayo mag-reduce ng weight niyo. Masasabi kong effective siya. Kasi, sa akin din kasi, na-motivate din po kasi ako na mag-lose ng weight ko talaga. Lately kasi, a few months, or a few weeks na lang. Sige, a few weeks na lang. Kasi nagka-TikTok. Sumasayo-sayo din ako sa TikTok. So, bawasan yung confidence ko. Kasi nga, from Saudi that time, 2017 hanggang October 2019 is, talagang pumayat ako doon. Kung napanood niyo yung videos ko na about gym, get your motivation. So, ito, panoorin niyo na lang to. Ang ginawa ko din pong exercise, ang ginawa ko parang diet ko is, ano siya, More water ako that time. After water ako, sobra yata sa 2 litro ang naiinom ko per day. So yun. Kasi mayat ako bumabalik na sir para mag-win that time. And then, sa Saudi din kasi, minsan, hindi ako pinakakain ng madaming binibigyan ng gym. So, ang kanin ko rin doon sa Saudi is, sa isang linggo, isang beses lang yata magkanin. Ayun. Tapos, every lunch yun. Lunch, yung mga 5 PM, kasi 5 PM yung lunch nila doon. Yun, yung oras na tinatawag nila ako 5 PM, lunch lang nila yun. So yun, dinner nila midnight. Basta panoorin na lang po yung sa about vlog ko na gym ang pamagat, get your motivation, GYR. Panoorin nyo lang yan. Yun ang kulimutan. Nandiyan lang yung ano ko, water. Pero this time, sa GLUTALIPO, is gumamit ako ng, although na-try ko naman na before, yung fasting, and this time, tinry ko ulit ang intermittent diet. Yung tawag yung intermittent fasting. Doesn't mean that to fast na mag-starve, hindi ganun. May oras ng feast, may oras ng fast. Ibig sabihin, may oras ng kain, may oras ng walang kain. Ang pinagamit ko ngayon kasi is 16 hour na fasting and 8 hours ng kain na kahit anong gusto mong kainin, ganyan. Pero tamang ano lang, diet talaga kapag 8 oras na ng kain. Yung fasting yung ginagawa ko, before 5 in the morning, 5 ng hapon or 5:30, nag-dinner na po ako yan. After 6 mo tawagin. Ayan. Then, iniinom ko na rin po yung milk ko that time. Simula noon, 5:30. So, yun 6 ang count. 16 po. 16 hours akong fasting. So, tulog na ako that time. Wala na akong pinakain from pagkatapos ko kumain ng dinner 5:30. Ayan. So, wala na akong pinakain. So, hanggang sa magtulog ako. Tapos, kain ko na ulit is mga 9:30 or minsan nasa 10 na ng umaga. So, yun hanggang ganun lang din. 10 ako hanggang umpisa doon hanggang 12, 3, ganyan, 5. Yun yung mga kainin ko, yung mga small amount lang kinakain yung mga foods. Kahit ano. Basta, lagpas ng 5:30 ng hapon hanggang pinagpasan ng umaga. Wala na. Yun po yung ginagawa ko ngayong diet. And, sa low carb diet kasi, medyo hindi ko pa kaya. Ang hirap. Ang hirap kasi, hindi ko sa candy rice. Hindi ko sa talagang hindi ko talaga maiiwasan na hindi kumain ng kanin. Lalo na mga paborito kong ulam, ang sarap kasi. Ang sarap adobo man. Oh my God! Wow! Hindi ko siya masyadong ina-apply sa diet ko ngayon. Yung ano lang, intermittent fasting talaga ang inaano ko ngayon kasi nauuhaw ako sa pagsasalita. Kasi medyo 20 minutes na rin itong pag-vlog ko pero so hanggang dito na lang ang ma-advise ko para dun sa mga beginners na willing na mag-diet talaga na mag-lose na mag-weight, drink plenty of water and do exercise 30 minutes a day and bawas-bawasan talaga yung kain. Yun po yung talagang proper diet it will help mag-drinking diet ganun. It will help mabawasan ka talaga pero syempre kilos din tayo. Lalo na kung uminom ka lang ng uminom yan, wala kang ginagawa. Hindi ka nagbabawas ng timba, hindi ka nagbabawas ng mga kinakain mo. Wala, nangyayari, sayang ang pera mo. So since, hindi ko pa pala nasabi ng mga presyo nito. GLUTALIPO juice is 50. And for the coffee, 350. And the milk tea is 395. Also the same with the dark chocolate, 395. So, kasus ko lang sa mga diet, hindi ka naman nagbabawas ng kinakain mo, hindi ka naman nag-workout, uses them. So, dapat, kapag ginamit mo ito, syempre, bawas-bawas ako yung kinakain mo, huwag kang lamon ng lamon, kaya nagagawa ko ng person. So, yun, exercise, 30 minutes. Then,
Kaya nga, intermittent fasting. Kung makakaya mo naman yung pagpa-fast, sabayan mo na rin ng prayer. Fasting and prayer. Prayer and fasting tayo. So, yun. And, ikaw ka nag-wish mo na bulletin ka depression mo, kasi nag-depression mo, ito pa kayo pagpapayat mo. So, sama mo na ng prayer. And, determine to yourself. Yun lang nga papayo ko sa inyo. Pag mag-lose kayo ng weight. Kasi ito pala yung weight ko, 75 kg. Hindi pa ako nakapagtimbang. Sa next vlog ko na lang yung before and after na timbang ko. Basta yung last time na nagtimbang ako, December 20 is 75 kg, which is this. So, yun. Shout out na tayo. Shout out to my Bornex Global TikTokers, family, BFT, Tropang Giatay, Balay Potsukan and Bampinig. Sa Tropang Love Wins, ayan. Kay Stephanie, kay Rocky, Marie, kay Helen, kay Jomardi Morandarte, sa batchmate ko na St. Judeus Parish School, batch first year to third year. Ayun. Kay Raven, kay Nanay Mahal, Kevin, Nonoy Kevin, ayun, si Nonoy Kevin, kay Noel, TV Vlog, ayun, mga ka-YouTuber ko rin. Sa BFT families ko, shout out ko na rin. Nito Shella, says hello. Kay I Love the Word Aguilar Cruz, Tarlene May Casas, ayun, hello. Tapos kay Hill Barbs, syempre kay si Hazel Bialsa, Beng Demoral Havedo, kay Jerry Felipe, of course kay Sis Joy Navia Tandang Oriensya, kay John Bert Villaluz, kay John Rel Relativo, kay Sir Ivan Lachica, kay Lay Andrew, then kay May Junyong, kay Mark Factuar, kay Obra Anade Francisco, Stephen G, Susan Bautista, hello sa'yo sis, kay Sir Jerwin, ayun, nalala ko pa, Jerwin A. Gutierrez, Honey Suraj, ayan. Si Honey Suraj, his name is Suraj, he's my best friend, an Indian best friend, Suraj, and to Elboy Lanta, hello sa'yo, huwag ka na makulit kung pasaway, para hindi ka mamatupan, char. Kay Louie Queen Maraviles, hello, bye. Kay Harvey Villoria, yan, hindi ko makakalimutan itong mga, sila yung mga TikTok Academy friends ko. So, dito naman tayo sa TikTok. Hello kay Dreo, hello sa'yo. Ingat ka dyan lagi sa Switzerland. And thank you for giving me an advice always. And sa lahat ng live mo na nakakapanood ako ng live mo, thank you kasi napaka-inspirational ng mga sinasabi mo. Nakakuha ako ng mga aral. So, kay Eboy Soriano, hello sa sis. At kay Cupcake. Ewan ko kung ano pangalan ni Cupcake. Nakalimutan ko si Cupcake. Basta ako mandaka, walang balikan. Cupcake. Ganang ano tayo, hindi na tayo magiging marupok Cupcake. Kaya yun.